Hey guys, welcome back to my YouTube channel. Today's video guys, ang kakainin natin ngayon ay chicken buffalo. At meron din tayong royal sa ice. Tsaka lettuce, tsaka konting kanin para maubos natin to. Kaya guys, kung ready na kayo, umpisahan na natin at sabayin nyo ako. Game. Pero bago yan guys, bukas muna natin to. Unang subo guys. Homemade lang to guys. Hindi natin in-order sa restaurant. Kaya sigurado masarap to. Kasi niluto ni Missy. Masarap to. Kasi niluto ni Missy. Sarap. Lasang lasa. The best. Napakasarap. Sarap. Sarap. The best.
Napakasarap. Sarap. The best. Ayun guys, hanggang dito na lang tayo kasi busog na naman ako. May natirang 3. Pero hindi naman masisira yan. Kakainin daw ni Mrs. Kaya guys, maraming salamat at huwag kalimutan mag-like, comment, and subscribe. At pindutin ang notification bell para updated ka sa susunod kong video. Maraming salamat.